Gusto ko lang i-share yung ano, yung sinasabi ng iba na binabaklas yung EPB, yung caliper sa likod, tapos minamanual nila. So ito, meron siyang dalawang tornilyo. Tanggalin lang natin to. Ito yung sinasabi na pag walang scanner, yung lagi sinasabi na babaklasin yung motor. Tanggalin na natin po. So ito na yung pinaka-unit mo sa parking brake, kasama na sa piston. So pag hindi naka-retract yung parking brake, hindi mo siya basta-basta ma-press kasi naka-thread din dito. So yung ginagawa natin kagabi, yung unang posto is ginagamitan natin ng scanner. Ngayon yung gusto ko lang ipakita sa inyo, yung sinasabi ng iba na tinatanggal nila yung actuator motor para maikot nila yung piston para madaling ma-press nila. So ito yung sinasabi nila. So meron kang makikitang dalawang dalawang Torex. So yung size ng Torex is T30. So yung dalawa na yan ang tatanggalin natin. Mahugot na natin yung motor. Pero gaya ng nakikita nyo, sabi ko sa inyo, medyo may risk ka kasi unang-una yung connector pag hindi natin tinatanggal pwede mababatak pag hindi mo iniingatan. So ngayon tatanggalin na natin yung Torex para makikita naman ng iba kung ano nasa loob, kung anong iniikot, anong sinasabi nila na iniikot nila. So ito yun. So ito yung tornilyo ng dalawa. Ngayon tatanggalin natin. Gusto lang makita kasi yung iba kasi sinasabi lang, hindi naman nakikita ng iba kung paano nila ginawa. So ito pinapakita ko na kung paano nila ginagawa yun. Yung sinasabi yung iniikot nila. So ito yung tornilyo na tinanggal na natin. Ngayon ito yung tinatanggal nila. So makikita mo yan dyan. Nasa likod. Ito. So makikita nyo ano size yan? Turex socket din siya. Turex socket din siya. So kung makikita nyo, tingnan mo. Pwede mo. Dito to sa taas. Okay. So makikita mo yung butas. Yun, no? Ano ba yan? Flower siya, flower. Flower. So yan yung iniikot nila para yung nasa loob is pag inikot nila yan, madali lang na ma-press yung caliper pag wala kang scanner. Pero yung ginawa natin kasi kagabi, mas madali kasi i-retract mo sa scanner tapos diretso mo na i-press yun. So yung pag wala kang scanner, yan inikot, binubuksan nila yung actuator. So ito yung actuator niya. Yan yung actuator niya. So minamanual yan, minamanual na iniikot yan. So ito na, pinakita ko lang kung ano ginagawa nila. So kaya nang sabi ko, gagamit ka ng may oras, gagamit ka ng time para mabuksan mo lang yan. Hindi katulad ng may scanner ka talaga na effortless tapos makasave ka ng oras. So yun lang po yung ipakita ko sa inyo para may idea naman yung iba kung ano yung binubuksan nila. So ito yung filter natin. Ayan.